nagsuon na lalaki, iyang gusto nga si Kristo o si Jesus mo intervene. Kaya doon ang iyang nagsuon, dili pamagin sa katigiyunan ng ibilin sa ilahang pamahan. Dili siya mapunato. Kailangan kong ihangyo aning mga pader. Pwede ba kayo ikaw mo tamang nagsuon pader? Kaya dili mayo kapahin sa mga dahilin ng mga yuta, katigayunan, balay, kopidad sa mga Pilikanan. Mantayan din na tuloy kay hindi na ikuhon kayong dilirer, no? Kiningulan ito pagkamatay sa mga Pilikanan, ang mga anak pang away-away, napagay ng inasumay, napagay ng inatyanay. O sa katapang ni Jesus, mga Jesus, pagbantay na mo, umigayin ninyo ang bisan unsang kahako, all forms of greed. Watch and avoid all forms of greed. Kaya naman, kaya tinuon nga kinabuhi sa tao, wala nga sa mga taong nga iyang ikuklan, bisan unsang pasiyakan nato. Patod pa, kung tinuon yung ka selfish, or greed, or greedy, or narcissistic, some says narcissistic, kaya rin mo naman iso sa kinabuhi. Greedy, lalo, ako, wala yun lang kay kalipay ng ito. Ang tinuon na malipayon na itong tao nga generous and kind, mamihatagong o kayo, mamihatagong sa utang, sa iyang oras, sa iyang panahon, sa relasyon, o kayo, mayo mo kasi. First and foremost, ang anak na ito nga mga utang, mga talento, kung asam na siya, dili ka na ato first and foremost. Kana kita sa iyo. Huwag na kita niya kung di kalimutan. Huwag sa kita ng panang di kalimutan. Huwag ito na ang lamutan ka na ako meant to be shared by the very fact that these are from God. Bisan mo kay walo hero ka at the end of your life of 75 years old na ka, kasi nag-exercise ko ang talent sa itong profession. This will come and will pass by the very fact that even your professional talent does not belong to you, but belongs to God. Time will come that you cannot no longer use your talent, your professions. This is not eternal for you. It is a gift from the Lord. Possession. This is coming from God, and we are only steward. Fundamental na pagtulunan nato na kini possession ng pagtama na nasa lupa, di ginagawa pa hindi kita naman steward. Steward, tig-amping, tig-dumala. Wala kang tenant ng tap. Bago kinukway mo ito sa ika, ako ang yung tap. Pero in real sense, matala ko sa globe, sana po yung tali ako. Ikaw rin nagkalimutan. Talaga yung tali, yung kilagay tali lang. Pero matala ko sa globe, kanang yun ang world, hindi mo na inuha. Wala tayong claim nga, bisan sa claim nga, titulo yung mga pangalan, but in real sense, this globe, this kalimutan, kung sa magdaan niya na, belongs to God. That is why we cannot claim that this is mine. Ako aning paningkamot, ako aning profesyon, ako aning pagkagamit. No, it's incorrect. By the very fact that even this kalimutan does not belong to us. O binayos si Kristo nga, ano mo ginatubang ka, di mo na ito na. O sa iyahang sa bingay, nagsunod din, kung mali na minuto ni mo, oy, undong, ano, mamatay na ka. Simple lang. Life is not yours. Kanya itulod ni Kristo, maogini ang magtabo nila nga magtigo o mabahati alam sa ilang kabulingon apan dili nato at tumawag sa Diyos. Of course, malikapon ang yuta na mga tingong tagpahandi kay talit magpulinato eh. Kinagamit ang tao, steward yuta. Hindi na pwede nga dawlin sa takanunay. Dawlin mula siya pa niya. Sa iba, hindi pwede nga dawlin sa takanunay. Gugupi ka, apan
Inahanan mo ka, dato tutubangan sa Diyos. Doon ay isa ka istorya nga kining isang tao nga dato, imatyo na, dato na ingon siya kay siyempre yung security siya hindi kayo ang dahil pumatay pa ko dahil ang itakot niya mga anak dahil pumatay ko dahil nga ayaw yung kalimutihan nagkaroon ko ayaw yung kalimuti nga panuminahin yung siya kalitaw o pag-isahin ko dahil pag-isahin ko sa pare pero hanggang lang ko dahil nga kung warna ako ang lumon ikalawa hindi na may kwarta, kain ko doktor. Bisan siguro mga 500 grams pa, 1 kilo, hindi na sa tuwa. Utangin ko ito. Bisan ko talo, $20,000 or $10,000, utangin ko na. Pero ayaw ko yung makita, kasi katong na iniglamay na yung kita sa katong kwarta sa tulungan, sa tingaw na sila dahil. Tungkol kay ang mga igsoon, do dili kayo sila agree sa isulti sila kamahal, pwede na sa kagilang kamahal o may kalutol, wala nila hibo. Ilang kamahal, matay na kamahal. I-60 ang panakal, kadungkod sa iyang kamahal, talang $20,000, talang $100,000 pesos, o 1 kilo gold ang iyang kamahal. Kaya, at least, ang magulang, di kumagod nga, mura ba yung isulti, ang mura ba yung tumukuan, yan ang malubos ng kamahal, at hindi kumatol, ay nihatag naman na kung kabilin matumamahan sa atuwa sa Covidan Ganasya. Pagkapunta sa langit, hindi nga na naman kahilig sa kapag sa mga pinot rin langit nila sa lang kalimutan. Dagan naman yung mga tayo pagkaunan. Kaya restaurant, kaya fast food, kaya karinderya, mo may kilig mo sa kaon na ay murang ka na ay mga buffet, di sulod lang sa dito sa isang restaurant. Yang kita dito nag-order dito dagat nga. Dito sa kawaki, inubuan, yung mga paborito natin ba? Siya, order ka, sir. Siya, order ko siya. Natin order, sir. Isulti ko sa mga anak ko na order. Ano bang order dito? Uy, sulit kayo, sir. Kaya kung ako kay order, sir, no? Hindi ko rin makahatag sa order siya ng mga sulaan. Ang mga kayo na, ang nasa kwarta siya, masada sa kwarta, walang kwarta siya, sige nang tunang, ang akong anak na kabawanan, hindi naman tunakot na mag-atag ko. $20,000, $1,000 pesos, 1 kilo, kung naman na yan. Suri-suri na po siya, fast food, ihapon, ay mga fast food, mga so, yung mga Jollibee siguro, na yung mga Kenny Rogers, sir, order na sir. Sabi order rin siya, dudulog siya siya. Nakikwarta siya sila. Sa wala na mag-order tao. Ay, sorry kayo sir, hindi pa pa-order sir. Kaya, sulod na po siya sa live restaurant. Ligo-ligo na po siya. Kaya kay gutom naman tayo siya. Ipamunta na po siya sa waiter, sir. Order ka sir. Sabi mo, order ko. Kwarta sir, wala ko na kung siya kwarta. Di, one time, yun na sa waiter na, waiter na yung waiter. Nga nung ako, wala akong kwarta, kunya sila, namin kwarta. Igalawa na ko pamunta ng waiter. Ako, nalungkot ko sa akong anak, napunta pa akong kwarta akong lumon, ano wala akong kwarta? Iyon sa Manila, magkat sila ng kwarta, kung ako wala akong kwarta, iyon sa Manila, ng kwarta man sila. Ito ang waiter, sir. Sa lahat mo kung kalimutan sir, lahat sir, ang pamagis ang kwarta. Unsa yung gihatag nito sir, sa lahat kalimutan, muna deposit mo din. Unsa yung sistema sa kalimutan ng ikan sir, unsa yung imo, kung nakikwarta, i-deposit mo, pangkot mo, muna yung kwarta nito. Ang bitawin niya sa lahat kalimutan sir, unsa gibuhian ang mga kwarta, muna deposit mo dito sa tingalingan sa langit. So, kung masagot nila, kung isang sir, na ay gusto na ngayon yung tawag, itagaan yung 1,000. Kato 1,000 itong ihagad sir, muna yung kwarta mo dito sa langit.
Sige daw sir, pag recall daw sir, diyan yung panahon na nakahatag ka. Labay hindi man sa dito, o nakahatag ka sir. Labay silingan ni mong ikutom, hatag ka sir. Labay scholarship sa kaeskulahan, hatag ka sir. Pag recall ato sir, kaya kung hindi po sentido. Sa kasawing pangalan, tumang kakapog yun ay ang pinagpugin. Kaya wala ba sila tuman sa panahon din ang nakasiya iyang itatag sa iyo. Dato siya sa iyo na apan at tumang sa Diyos tapos siya. Matang pa ni Jesus din at sabihin karon, maokini ang may tabong kanila gawang timong kung kabahandi alang sa ilang kaugalingon apan dako ang tumangan sa Diyos. Malingkaw kita na kita usap dato ang tumangan sa Diyos.